Das Mama Boy. Das Mama Boy. Das Mama Boy.
What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel and this is Boyd Salabarria. Please like and share this video. At ito pong ating episode for today ay napaka-special dahil ibibigay ko po sa inyo ang information saan po tayo makakabili ng cash or installment na mga bagong 2021 NMAX B2.1 edition. Yan po yung may Y-Connect at meron na ring traction control ng mga NMAX. We're here po dito sa Calasiao, Pangasinan at sobrang init, lunchtime. Tayo po sumadya dito sa kanilang branch sa Calasiao Yamaha 3S Shop, kung saan makikita nyo po na nakadisplay ngayon itong dalawang napaka-astig at napakagwapong NMAX B2.1 na ABS version. Yes guys, ABS version po ito. At ito pong kulay na nasa right side ay ang icon gray at sa left side naman po itong power gray. Grabe guys, napaka-astig po ng itsura. Talagang nasa labas ka pa lang mapapawaw ka na kagad dahil ang astig po at ang ganda nitong mga bagong NMAX B2.1 ABS version na meron na siyang Y-Connect at syempre ang pinaka-the best dyan yung TCS or Traction Control System. Guys, andito po tayo ngayon sa Yamaha 3S Shop, Guanson Company, at dito po sa kanila pwede po tayong bumili ng cash. Yes guys, narinig nyo po, cash po, pwede po sa kanilang bumili dyan at installment. And bibigay ko po sa inyo lahat yung mga information na kailangan nyong malaman. Halimbawa at gusto nyong bumili ng cash at ng installment, magkano po yung presyo nyan at magkano rin po yung kailangan nyong i-prepare para po pan down payment. Yes guys, ang astig po talaga itong NMAX B2.1 na to. Kitang kita naman ninyo yung kulay niya na icon gray, yan yung pinaka gusto kong kulay. But if you want a glossy color, ito naman yung isa, yan po yung power gray na talaga naman napaka-astig din. Guys, ang NMAX po na B2.1 2021 edition na dito po sa Guanson Yamaha 3S Shop nila ay available po sa lahat po ng mga branches na meron ang Yamaha dito sa Guanson Company. Again, hindi lang po dito sa Pangasinan, meron din po sa Metro Manila area yan, gaya ng Yamaha Cainta. Meron din po sa Laguna yan, San Pablo Yamaha. Meron din sa Bataan, sa Balanga, Bataan. Meron din po sa Bulacan, sa Balagtas, Bulacan. At of course, sa Pangasinan, napakarami nilang mga branch dyan. And of course, sa other region, kung saan sa Ilocos, sa La Union, and other places pa. So, hindi na po natin isa-isahin yan. Kung saan po kayo located, just look po sa inyong mga Google Map at tingnan nyo po kung nasaan yung mga Yamaha 3S Shop ng Guanson. At makikita nyo po dyan yung malapit na branch sa area ninyo na pwede nyo mo pupuntahan or tawagan at tingnan kung available po sa kanila ang unit na to. Again guys, you have to call first or you have to check first kung available po muna yung mga units at magpa-reserve po muna kayo bago kayo pumunta. Kasi as of today po, very limited po ang mga units na yan. Napakalimitado guys. Ibig sabihin, pwede pong ngayon meron silang unit, kinabukasan ubos po kagad. So ganun po katindi ngayon at kabilis mabenta po ang mga NMAX B2.1. At kung gusto nyo po magpa-reserve, tumawag po kayo sa branch na yan, usapin nyo yung branch manager or even yung mga service person nila. At sigurado ako na malilista po yung pangalan ninyo dyan dahil ina-accommodate naman po nila lahat. Again guys, ito pong sa Guanson Company, pwede po yung cash dyan. At ang presyo po niyan, hindi po natin masabi kasi nga pwede po nagpa-fluctuate. Pwede pong tumaas pa yan, pwede bumaba. Depende po yan sa availability rin po ng mga units na yan. Again, hindi po tayo nagbibigay ng presyo. Ang may mga presyo po niyan ay pwede nyo pong alamin mismo sa kasa o sa dealer po na malapit po sa inyo. So yan guys, napakaganda po kasi talaga itong NMAX B2 na to. Magmula po nang i-release yan, actually we have the same situation dyan sa Yamaha Cainta. At yung ating isang subscriber na talaga namang talagang ang tagal na naghintay niyan para sa NMAX B2 na yan, natulungan natin na makakuha ng unit dyan sa Yamaha Cainta at binili nga po niya ng cash. Cash po guys niya binili dyan. At yun, naiuwi niya yung kanyang motor. Ang napili niya nga itong katulad ng kulay nito, yung icon gray. Napaka-astig po guys. And sa atin po, ang pinapaalala ko lang po sa lahat, pwede po kayo magpa-reserve kung hindi pa available ng unit.
darating naman po yung mga next deliveries niyan. Kung hindi naman kayo nagmamadali, pa-reserve muna na tayo guys, para hindi naman kayo pagdating ng mga deliveries na yan, kayo na susunod na mabibigyan ng mga ganyang klase ng unit. Sa Pangasinan po, napakadami po rin mga Yamaha 3S shop dito. Again, nandito po tayo sa Calasiao. Meron din po sila sa Dagupan, meron sa Binmaley, meron sa San Fabian, and other places pa sa dito sa Pangasinan. You can check out po yung kanilang website, yung Guanzon Company Motorcycle Division. You can check po kung asan po yung mga Yamaha branches nila. Yan po guys. Para sa akin, itong Icon Gray napaka-astig, at itong Power Gray panalo din. Siyempre depende po kung anong pong kurso natin dyan. Siyempre meron niyang Yamaha motorcycle po. Ito po si Idol guys. Siya po yung kauna-unahang nagkaroon po ng NMAX B2.1 dyan po sa Caloocan City. Yes guys, siya po yung natulungan natin at nakabili po siya ng cash ng itong NMAX B2 na to dyan po sa Yamaha Cainta. Ayan, naiuwi na niya yung kanyang motor, tinesting niya po ngayon. So nagpapasalamat po sa atin si Idol Romy Andres Cuencia from Caloocan City po yan. Si Chip po yan, si Chip, ang ating idol dyan. Napaka-astig at napaka-forma po. Ang pogi. Gaya po ni Sir, napaka-pogi ang kanyang motor na NMAX B2. Yan po guys, salamat po kay Idol Romy. At ito, kung gusto nyo pong bumili at magpa-reserve, tawag na po kayo sa mga Guanzon branches. Thank you for watching guys, at huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel.